welcome to my channel. So, I'm Debbie. So, for today's vlog is magre-review ako ng mga nabili ko sa Lazada. Actually, dalawa lang naman sila. Pero, titingnan natin kung worth it. Kung gusto niyo makita, please give it. So, unahin ko na yung una kong ginamit ngayon. Kasi ginamit ko na siya. Yun yung ring light. So, ito siya. May kasamang box na ganito. Dito nakalagay yung tripod. May kasama siyang tripod. Tapos yung phone holder. And then yung ring light. So, check natin sa Lazada kung ano yung So, yung binili ko sa Lazada, yung ring light is 26 cm yung sukat niya. So, it comes with phone holder nga and then the tripod. So, pakita ko din sa inyo guys na napapalitan siya ng color. Ayan yung yellow na color. Ayan yung white. Ayan, maliwanag. Ay, hindi. Yung kanina pala, medyo dim yun. Ito yung sobrang liwanag. Ayan. Tapos, na-adjust din yung brightness. Ayan o. Napapansin nyo. Ayan. Diba? Ayan. Meron tong remote, pero yung nabili ko is wala. Kasi medyo pricey nga. Nabili ko siya for only 449 pesos, 0.82. Kasama na yung shipping fee. And ang alam ko, ang shipping fee na is 50 pesos. In-order ko siya ng October 14. Dumating siya ng October 15. So, isang araw lang. And next na product na ipapakita ko is eto. Sobrang excited ako dito. Tada! Ito yung itsura niya. Ito yung robot cleaner. So, napabili ako nito kasi nga sobrang naglalagas ng buko. Sobrang nagpagupit na nga ako eh. Sobrang naglalagas talaga. Ayan o. Talagang may mga hair fall. Hindi na madaan sa walis. Kaya kailangan na talaga ng vacuum. Sana umepekto. So, buksan na natin. Ay guys, ano pala to binili ko siya ng 586.55. Kasama na din yung shipping fee. Alam ko naman ang shipping fee nito ay 40 pesos. So, nakalagay pala dito sa box ay noise reduction, powerful cleaning, USB charging, 19 minutes. Yun yung nakalagay sa box. At yung pala, yung charging time, meron dito 3 hours. Tapos, working hours, ayun yung 90 minutes. So, 1 hour din pala. 1 hour din higit. So, alam ko it comes with the color green and blue and white yung color nito. So, buksan na natin. So, pag binuksan mo siya, may manual. Ito yung robot cleaner. Robot cleaner. Ayan siya. Green yung kinuha ko. And then, naka-plastic pa yung mga ano ba tawag dito? Ito. Yung parang panlinis. Ilalagay. Athena. Sorry si Athena kasi. Tapos ito. Ito yung mga kasama niya. Ito yung cord. Ito siguro yung panlinis. Ayan siya. Tapos, alam kung ano to. Pero para siyang magic tape. Ayan. Tapos, ito siguro yung nilalagay sa So, i-check na lang natin sa manual. Sa user guide. Ito siya guys. So, ipakita ko sa inyo. Ayan.
manual niya, syempre, yung check, hindi ko ito mababasa. Guys, kinabit ko lang siya dito, yung dalawa, tapos tinanggal ko yung parang pinakalagay dito, para sa battery, para gumana siya. Ang purpose pala itong maliit na parang papel, nakalagay dito. Parang ito yung drive na download. So, pag magre-remove ka ng dirt, hindi na lang. Kaya parang meron. Doon sa user guide pala, hindi lang pala siya inject, pero din siya, kaya meron din siya English na language dito na may intindihan talaga. Kaya eto, pag in-open nyo siya, kaya na siya. Diba? So, let's try. Papakita ko sa inyo, guys. Okay. So, tingnan nyo naman, grabe yung nakuwang buhok. Everyday ako naglilinis dito, ha. Grabe. Grabe siya. Tapos, i-check natin. So, yun guys, sobrang worth it to. For only 500 pesos lang. Talagang makakatulong siya sa iyo. So, guys, wait lang. Linisin ko lang to and add it. So, ilagay ko na dito yung mga nakuha niyang dumi. At eto siya. Sobrang dami ko. Sinabi ko nga sa inyo, naglalabas ako. Tapos, yung mga dirt talaga. Kaya sobrang worth it dito. Marerelevant ko sa inyo. So, wait lang. At itatapon ko. Guys, yung review ko dun sa ring light is sobrang ayos sa akin siya. Kasi nagagamit ko naman siya. And maganda. Good for vlog din talaga. And then, dun sa pinaka-highly recommended ko din talaga yung ayan, tinitingnan ko siya kasi nakakatuwa yung robot cleaner. Kasi ang dami ko nga hair fall and then yun, kasi talagang sobrang naglalagay sa hair. And worth it naman siya at talagang thumbs up. Lalagay ko na lang guys yung link sa baba kung saan ko siya pinili. Mami! Para, sorry si Adina na yan. Para kung gusto nyo rin is makabili kayo. So that's for today's vlog guys. Hope you enjoyed my review sa dalawang pinakita kong item. Bye! I was walking with the ghost.